Igan, pumalo na naman sa 48 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index o damang init na naitala ngayong araw. Kaya po ang ilang lokal na pamahalaan nagsuspindi na ng face-to-face classes hanggang Biyernes. Saksi, si Raffy Tima. Tagaktak na naman ang pawis ng maraming taga Metro Manila dahil sa tindi ng init kanina. 46 degrees Celsius ang damang init sa NAIA sa Pasay. 42 degrees Celsius sa Pag-asa Science Garden sa Quezon City. Sa isang health center sa Quezon City, isa o dalawang residente kada araw ang isinusugod dahil sa heat exhaustion. Ang heat exhaustion kasi is relatively yung mga symptoms po na nagpepresenta po ng panghihina, sobrang pagpapawis. In some cases po, may mga pasyente kami na nagsasabi po na sobrang sakit ng ulo at pagkahilo. Subalit kasi ito yung mga early na presentasyon po na pwede maging dahilan po ng heat stroke. In some cases po, pwede rin po sila mag-collapse. Mas mataas pa ang heat index sa Makati na umabot sa 47.3 degrees Celsius batay sa tala ng kanilang Disaster Risk Reduction and Management Office. Umabot sa 44 degrees Celsius sa Maynila ayon sa kanilang LGU. At dahil inaasahang ganyan pa rin daw kataas ang heat index batay sa taya ng kanilang DRRMO, suspended ang face-to-face classes doon bukas hanggang sa Biyernes. Ganito rin ang ipatutupad sa Las Piñas, Parañaque at Pasay. Mula kindergarten hanggang grade 12 ang face-to-face suspension sa public schools sa Muntinlupa. Asynchronous o blended learning din muna sa public at private schools sa Caloocan mula kinder hanggang senior high. Suspended din bukas ang face-to-face classes all levels, public and private, sa Angeles City sa Pampanga at sa Cavite City. Hanggang Biyernes naman ang suspension ng face-to-face classes sa Imus, General Trias, Kawit at Noveleta all levels. Gayun din sa Tanza Cavite para sa kinder hanggang senior high public schools. Sa Sangley Point sa Cavite, naitala ang 48 degrees Celsius na pinakamataas na heat index ngayong araw ayon sa Pag-asa. Sumunod dyan ang Dagupan City sa Pangasinan at Balera sa Aurora. Sa Kasiguran, nagsuspindi ngayong araw ng face-to-face classes dahil sa mainit na nga, brownout pa ang ilang paaralan. Lalong-lalo na po sa kasagsagan ng init sa tanghali, no? Yung in between 12 to 3 or minsan up to 4 in the afternoon, as much as possible ay manatili na lamang po sa loob ng bahay. At saka dapat yung bahay well ventilated. Kapag danger level na po tayo, talagang mataas ang chance na mabilis tayo magiging mapagod, makakaranas tayo ng mga heat cramps, at yung may mga sensitive na health issue, mas malaki ang chance na makaranas ng heat stroke. Natutuyo naman ang mga pananim na mais sa Dilasag. Ayon sa mga magsasaka, posibleng tuluyang mamatay raw ang mga pananim lalo't wala pang ulan mula nang itanim nila ang mga ito. Dumagdag na rin ang Tibuli South Cotabato at Solsona Ilocos Norte sa mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Ayon sa Task Force El Niño, nasa 103 bayan at syudad ang nagdeklara ng state of calamity sa buong bansa. Abot sa 66,000 hectares ng taniman naman ang apektado ng tagtuyot. Doon sa bilang na yon, mga 78% naman doon ay recoverable po. Ibig sabihin, mapapakinabangan yung part ng produce kahit sinabi pong damaged na po, let's say, yung particular area. Sa ngayon, umabot na raw sa 1.155 billion pesos ang naitulong ng national government sa mga apektadong lugar. Posible ring madagdagan ang mga apektadong probinsya. Sa projection ng National Irrigation Administration, 265,000 hectares ang posibleng maapektuhan. Ang rekomendasyon nga ng DA is to declare a state of calamity kung pasok kayo doon sa criteria. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.